ayun, nakakabit na yung SC Project Titanium na klase natin. So pansamantala, dahil wala kaming bracket, gumamit kami ng ganito. Yan. So para ma-sound check lang namin at mapatakbo. Yan, sound check na tayo guys. Okay. Yun, start tayo. Parang baka. Parang baka. Bakit? Bakit di ko narinig? Di ko Bomba! Ano, hindi ka makapagsalita. Pwede, pwede, pwede. Ito yung CX-4R na bago eh. Ayun na, napeke din ako nito guys eh. Oh, diba? So ito, sound check na natin, flyby natin tong SC Project Titanium natin. Yan. Yan po si Aldi Motovlog PH. You know? You know? Welcome to my guys. Ayun lang natin itong project. Ito naman sirang ititest ang isa sound check natin itong SC Project na yan. So kanina yung titanium ngayon, ito namang silver. Kakabit natin dito. Yan. Diba? Sound check na natin guys. Banat! Ganyan din kasi pag malalaki yung mga bunganga sa cold start, hindi masyadong tsaka mainit na. Pero pag inano mo siya, pinirit mo siya, doon na lumalabas yung tunog. Parang yung akin, parang kala mo mahina, pero pag ay mainit na kasi yung makina mo. Mainit na kasi So hindi na siya cold start, mainit na kasi siya. Grabe, mas malakas to. Mas malakas to. Di ba? Mas malakas. Mas ano siya, mas buo. Mas buo siya. Okay, sarang sa isa. Kasi malaking bunganga niya eh. Diba?
sabay na guys. Parang kasing tunog na ng akin ah. Malaki kasi. Malaking bunganga niya eh. Ang exhaust. Mas malakas nga to. Mas malakas to, no? Oo, parang 6R na. Grabe naman yun! Idol! Oh my God! Hard sports. Ay, maganda. Ang ganda. Parang 6R ko na eh. Parang 6R ko na tayo. Ang ingay nga. Ang ganda. So, andito si Sir Jimmy Obligacion, Motovloggers Philippines. Yan. Dito siya para magpakabit ng ano, 4 na mini driving light. Gagamitin niya sa Ironman. Ironman lang ba yun, sir? Yes, para sa Ironman. Ironman. Yan. Mga ilang Kailangan maliwanag kasi 10 PM ang take off sa Pampanga. Pampanga, no? Okay. So, ilan kayo doon, sir, na participants? Around 1,200. 1,200. Yes, big bikes. Ang grabe. Walang mga small bikes or no? Wala, 400cc above. 400cc above. Ayan. So, Go! so kasama dyan sila, ano, Katagumpay. Oo, I think mapupuno ang bawat checkpoint nito dahil star-studded ng mga sikat na vlogger yung ating Ironman 2022. Yan. Yan Kasama. yung Quattro, sila Red for Speed, sila Red Sweet Potato, Mhm. yung mga, I don't know, with the riders na nila. Although yung ibang vlog, motorcycle rider, nag-coach yata yung iba eh. Okay rin naman. Ayan. Kimco Exciting. 400cc na, sir, no? Yes, man. 400cc. May grupo ako, 5 kami. Yeah. Kaya takbo sa kami lang. 5 minutes later. Ako naman yung mag-ano, pa-flyby nitong ano, SC project na yan, silver. Pansamantala, nilagyan lang muna natin ng ganito, strap na makapal, heavy duty naman yan, para mapatakbo lang natin. Yan. Gusto ko kasi marinig flyby nito eh. Bassy kasi yung tunog niya, bassy, na maingay din. Yan. Oh, ayan oh. Diba? Dito lang yan. Mga ka-country! Shoutout mga ka-country!
Malakas. Ma-base. Ha? Base sir, ma-base. Mas mabase siya kaysa dun sa Oo. isa, no? Parang underground yung tunog niya. Ay, malawak. O, parang ganun nga rin sa akin. Basta talagang pag malaki yung ano niya, to, yung bunganga niya dyan sa exhaust nyo, malawak yung aabutin ng ano, sa tunog. Okay guys, so yun na si Aldi Motovlog PH. Ayan. So papagawa na raw siya ng bracket para may kabit na yung ano, SC project. Yan o, akalain mo naman yun. 6.5 hours later. So ayan guys, ginamit natin yung pang testing natin sa kanya na SC project. Parang ano parang ramdam ko na mangyayari So hindi na siya cold start kasi ano Ayan, 72 na. Uy, grabe! Bagay sa'yo hindi na nagkakalayo Hindi na. Malawak na, sige. Parehas na. Parehas na. Grabe. Parang magandang i-flyby ngayon yan Ikaw na. Kasi wala akong ano. Oo. May araw na ako. Parang may naamoy ako hindi Si Chris Roms, kompleto. Naka-helmet, naka-gloves. Dali, lalayan muna natin siya guys. Ibababa na yung motor. Yan. Si Chris Roms, tinry niya itong SC project natin. Yan Gusto lang namin malaman kung maganda yung tunog. Net! Gumanda. Okay, banat. Oh, gabi. Gumanda. Hindi na kami nagkaalayo ng tunog ng motor ni Chris Rams ngayon. Grabe. Wala na, ang layo na. Ang lakas. Oo. Iba na Iba na. Nag-iba siya. Mas maganda pa yung tunog niyan kaysa yung sa dati mo. Mas maganda pa siya. Maganda, mas buo kuya. Oo, halos parehas na sila Hindi na nagkaan Ayan guys, budget meal lang yan, pero yung tunog mamahalin, di ba? Hindi, dyan lang kuya. Dyan lang. Ay, saan ba? Dyan. Para marinig mo yung talagang tunog. Ayan. Yan. Pero hindi ko naman iahap. Parang tunog don't try to stand. Parehas na. Yes na? Naka-stand. Buti na matay! Ang galing mo talaga, pride ka!
Maganda yung tunog niya ngayon. Mas nagtunog big bike. Solid. Salamat, Majerski. Ang ganda ng sigaw niya. Hindi yung parang napipigilan na sigaw. Ano siya? Ang ganda ng echo niya. Parang may reverb. Ang laki! Ang laki ng tunog! Hindi na napipigilan yung sigaw niya. Sabi sa'yo eh. Alas parehas na! Oo. Oo, kasi narinig ko ito kanina eh. Pagkano okay na. Oh? Eh, narinig ko muna. Oh? Sa'yo muna yan. Sunod, dito naman yung ano, itatry ni Chris Roms. Kasi wala pa akong ano eh. Ano man tawag doon? Link pipe. Wala pa akong link pipe kaya hindi ko pa matry. Akin kasi buo eh. Ito. Buo siya hanggang doon. Ayan o, diretso siya hanggang doon. Kaya hindi ko siya matry. Si Chris Roms kasi may link pipe. Ito. So any exhaust na 51mm pwedeng itry sa kanya. Ayan o. Yan ang agandahan ng ano ng sa kanya. Pwedeng itry kahit anong exhaust basta 51mm. Palis na si Chris Roms at dala niya na itong ano, ST project natin na ano, exhaust pipe. Ayan, so nanibago siya sa tunog. Mas maganda raw ito. Tayo na rin ang nagkabit, madali lang naman. Ayan. Yun o. Okay. Sige. Enjoy mo na yan. Ingat.